Hello everyone, it's me Milyena and you're watching Milyena TV. For today's video, I am going to do a what's inside my wallet. Pero wala ako ibang gustong gawin ngayon but to make a video. So ngayon gusto kong ipakita sa inyo ano nasa loob ng aking wallet. Wala naman siyang laman talaga pero parang ganun na nga. Gusto ko lang ipakita ang loob kahit wala. So, first is, this is my wallet. It's a Milyena na wallet. It's black leather na merong click dito. So, yan. Ang first na makita dito is my picture. Dito tayo first, picture. This is my group picture with my friends no 18th birthday ko. Okay. And si Jeno, Jan, Joyce, Becca, and me. Next, my nursery picture. IDDI. Yeah. Next is, meron akong Tony Moly na membership card pero once na kami nag-buy dun. Tony Moly. And resibo ko sa nagkuha kami ng registration para sa tawag niyan para maka-vote. Yun. Next is another Polaroid picture. Ano bang tawag nito? Wala akong ganito kasi. Kay Jan ko lang ito nakuha. Ito ako sa taas. Tapos si Jan. Next is, meron akong picture ni Maya. Kasi sa intrams na ata yun, we did something. Wala ako nag-print pati nag-edit sa picture niya. So, meron din akong pera. Saan ako? Walang pera. Mawala lang dito kasi ay pinamili ako sa Shopee. Wala. Naubos din agad. Yun ang magagawa mo sa bahay lang ikaw. Daw. So, another is pictures. ID pictures like 1x1 tsaka passport size na picture. Yan. Naman na to. Next is sa kabilang side naman. Dito. So, sirang ID na senior high school. Next is time zone card. Kasi nga pag board kami sa mall, we play sa time zone. So, I love playing sa time zone kahit I'm 20 years old. Why not? Next is my tawag na to? License. Driver's license. Yan. Makita. Next is advantage card. SM advantage card. What else? Mga papel. Ano to? Ewan ko. Yang sa SM. Mga raffle gani. Wala mo 3. Tapos ko pa tinapon. Wala namang raffle nangyari. So, 5 meron pang pera. Wala lang ito. 400. Another papel. Resibo. Marami pa akong papel. Next is another resibo sa taxi. You know, when nasa school pa ako, na meron pang traditional schooling, not yung normal. Sa internet, sa online ka lang, makipag-usap na yung teacher is, I am a student leader. Secretary ako naming college. Tapos, we collect transportation resibo because it is also needed sa aming liquidation. Then, another resibo. So,
Yun lang naman ang wallet ko. Walang kalaman-laman. Wala naman kasing klase. So, feeling ko, wala akong baon nito. Masakit. Oh, paano na to? Wala akong maipon. Plano ako before nag-start yung quarantine. Nagplano ako na mag-ipon ako. Kasi kahit na meron pa akong mga 3 weeks na before mag-end talaga yung school year. Nakaipon pa ako. Tapos, before talaga mag-end yung week na yun, nagasto kami, nag-samgyup kami. Ayun, ubos pera ko. Wala akong naipon sa week na yun. So, yung plano ko sana na mag-ipon next week, wala din natuloy. Kasi wala na klase. Ay, wala akong naipon. So, ngayon, kapag merong gusto magpagawa ng mga infographics, mga posters, I am open. Just PM me on Facebook or Instagram. I am so ready para lang magkapera. So, I am also freelancing ba tawag niya. So, yun lang. Thank you for watching what's inside my wallet kahit wala naman siya kalaman-laman. Don't forget to don't forget to like, subscribe, and put some comments down below. Bye!